Hi guys! Welcome back sa aking channel. Magkuha tayo ngayon ng nandito ako ngayon sa bahay ng aking pinsan. So, makikita natin ito ako sa banyo. Kasi, ako ay maglalagay ng grout. Maglalagay ako ng grout. May binili ako kanina. Hindi ko alam kung paano talaga ito sa grout. Nakalagay kasi dito. Nakalagay dito ay feeling cracks. Siguro pwede naman siya kasi holes on surface where no structural movement. So, may spatula na siya. So, maglalagay. Alala kung anong kakalabasan nito. Hindi ko alam kung anong kakalabasan nito ginagawa ko. Pasensya na kayo guys. Ngayon lang ulit ako nakapag-video sa aking channel. Busy talaga ako ngayon. Nakaraang Christmas. Busy pa nga ako hanggang sa sa 31. Nag-birthday kasi yung ako ng aking pero ngayon nandito ako. Day off kasi ngayon Sunday. Nandito ako ngayon sa bahay natin. Wala sila dito ngayon. Wala sila dito ngayon. So, sabi kasi ng pinsan ko, ano daw regalo ko sa kanya. So, naisipan ko to. Kasi, nabanggit niya dati na gusto niya lagyan ng grout. I mean, maayos yung grout ng tiles niya. So, gawa ko ang kanyang tiles. Diba? May nabibili na, dapat yung bibilin ko kanina yung yung titimpla pa. Tapos nakita ko to. So, ito nang binili ko. Diba? Ano to ba? Nakakita nila. Nakakita ng dami nila kagawa. Hindi ko sinabi. Nandalagay na yun. Hindi alam na dito ang gawin na. Hindi lang ko padalhin ng white cement o black sa aking tiles. Ang aking mga tiles sa lababo o sa aking hindi nagandahan. May nabibili naman po na nakatimla na siya. Hindi ko alam sa Pilipinas kung meron. Siguro meron naman na. Kung wala, hindi yung tinitimla naman. Hindi lang tinitimla. Kaya maganda ko, kaya ako ginawa kasi walang gamang ba yung kasi naman hindi. At hindi siya kakalik. So, hindi naman ako ginawa. Ginamit ko siya naman. Kasi yung tao at wagag na rin. Magdaan ka naman. Useless. Useless ang pagdalo kasi gagawin ko yung ng oras. Hindi ko magdalo ito ng grout.
makita niya itong bangin niya na may ano na siya. May ikot na siya. Bagong gurap na. Hindi na siya ito. Hindi siya totally dumi. Yung pinakapak ng nagagalaw niya. Pinakailalim niya. Dito pa rin siya. $2.90. Ang presyo niya. Hindi na siya mga nakakakilala sa akin dyan. Ano naman, pwede akong dali ng drop sa inyong mga price. Extra din yung wala ka labor. Hindi ka tulad ng professional, mahal. Ang talaga ito. Hindi na, hindi na. Parang tangtang, ang ginseng na. Ang bilis. Ang bilis, ang bilis. Ginawa ko. Ang bilis na. Oh my God. Parang makatubo yata ako dito sa ginawa ko. Parang nakasubo ako. Pangit. Ang pangit. Nakasubo ang lola nyo sa aking ginagawa ngayon. Ang dumis na tingnan. Subukan natin yung minsan. Nalinis lang pala. Kailangan sundan lang po pala. Kailangan sundan lang siya ng linis. Hindi na pala. Hindi siya natuyo. Kailangan. Ay siya. Sorry. Kailangan susunod lang yung mga gilid natin. Para hindi siya natuyo. Para hindi siya malinis. Ay siya. Mahirap ang gilid. So yan po muna. Babay po muna. Bye-bye! So yan po muna. Napagod ako sa akin. Thank you po. So, yan na po ang aking finish. Yan ang aking nagawa. Ayan. Pwede na po, diba? Medyo madungis nga lang, pero pag natuyo siya, pwede naman siyang linisin yung mga gilid-gilid. So, after na matuyo siya, after 4 hours, saka na siya lilinisin yung mga itong gilid na to dito. So ito, dumi yung kamay ko.
kinamay ko na eh. Nahihirapan ako sa spatula eh. So, yan na siya. Yan na po siya. Medyo madungis nga lang yung gilid niya. Pero okay na dahil lilinisin na lang po yan dito. Kukuskusin na lang po yan ng spatula after 4 hours. Thank you!